pula. Hindi ako mapaniwala ngayon ah. Dito ako sa liwanag. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Coach JC nagtamo ng black eye galing kay Russell Brusco sa sparring ng dalawa para sa paghahanda nila sa paparating na laban. Isang malupitang sparring mga idol ang ipinakita ng dalawa. Kahit naka-headgear pa ay nagtamo pa rin ito ng mga pasa sa muka. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Romar Jan Banico, Sexy TikTok TV, Akotsuki Zetsu, Charles Monzales at Gerald Resonable. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Para sa paghahanda mga idol sa laban na paparating, laban ni Ting Bisaya versus Coach JC ay puspusan talaga ang paghahanda ng dalawang manlalaro. Patuloy naman ang pag-iinsayo ni Coach Ting Bisaya sa Villamor Boxing Gym kasama ang malupitang boksingero sa Cebu. Samantala itong si Coach JC ay patuloy ding nag-iinsayo sa Brusco House at kung sino-sino lang nakaka-sparring sa laban. Isa nga dito si Russell Brusco ang tinuruan niya dati na pinabagsak ni Boy Tapang sa taas ng ring. Sa sparring ay nakikita ko na tila magkapantay lang ito ni Russell Brusco. Hindi mo makikita sa kanya ang pagiging isang coach dahil kitang-kita sa mga suntok niya na tila dihado pa ito laban kay Russell. Kaya naman kung matatandaan natin mga idol, sinabi ni Coach JC na kahit pa umabot ng 12 rounds ay kayang-kaya ni Russell dahil binabase lang pala ni Coach JC kung anong nakikita niya kay Russell. At kung matatandaan natin mga idol ay sinabi ni Coach JC na mala professional talaga itong si Russell dahil siguro ito sa performance ni Russell pag si Coach JC ang nakakalaban niya. Ano sa palagay nyo? Samantala mga idol ay nagtamo naman ng black eye itong si Coach JC at counting pasa naman kay Russell. Panoorin natin ang clip na ito. Kaya ako na. Basta sa inyo, coach. Sa akin ang bukod. Ha? Patay. Ayos. Saras kami nagkabasaan ni coach. Pero sa akin, halata ba? Pula. Hindi ako mapaniwala ngayon ah. Dito ako sa liwanag. Bukol oh. Jamban. Ano sa palagay nyo mga idol? Paano kung si Ting Bisaya naman ang makalaban ni Coach JC? Makakaya kaya ng coach ng Brusco? Makikipagsabayan ba itong si Coach JC kay Ting Bisaya? Dahil kung kay Russell pa lang ay nagtamo na siya ng black eye, ano pa kaya kung si Ting Bisaya na ang sumuntok at si Ting Bisaya naman ang makaharap sa ring? Baka hindi lang pasa ang abutin niya. Ano sa palagay nyo? Dahil makikitaan naman talaga natin ng galaw itong si Ting Bisaya. Dahil nga mga idol isang manlalaro itong si Ting Bisaya noong kapanahunan pa niya at muling magbabalik sa taas ng ring kasama ang former boxer na si Coach JC. Kaya naman magiging isang kabang-abang ito lalo na sa matagal nang nag-aabang sa laban ng dalawang coach na ito. Ano sa palagay nyo? Mag-comment na. Hanggang dito na tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga usaping kagaya nito. Maraming salamat!